Hello YouTube friend, thank you for your watching. Welcome the Great Wall of China. Previous part 3 ang nakaraan upload. Let's continue guys for the last video. Sana magustuhan ninyo ang aking tours sa aking mga vlog. Thank you sa inyong panood po. Shout out everyone and silent. Sa mga silent dyan, shout out. Thank you so much. Please keep on watching. Walking tour lang po. Tiyagaan lang ninyo guys. Love you. Umuulan, walang katapusan guys. Umuulan. Habang nag-umulan, bahala na dyan. Ako ay maglalakad dito. Walang ibang tao. May tao pero not so many. At kasama ko yung isang anak ko at ang asawa ko. Sige guys, tiyagaan ninyo pag-watch sa aking vlog. May vlog pa ako guys. Abangan ninyo ha. Pero this time, yung part 1 sa overloaded, 1,000 pala. The statue, the stone, and the armor maker from the clay. And the others is mini world, around the world mini. Japan spot, outdoor. Sa lahat ng manood sa aking video, shout out again palagi. Sige, padayon na lang ninyo guys. Kaya masulod na ko dito. Ang dilim no? Parang nakatakot ba? Parang may mumu guys, mumu. Hindi pala joke. Sige, lakad lang tayo hanggat maabot sa itaas. Ayun na umaakit tayo sa itaas sa gawas rada ay dala pagpayong guys. Balag ulan lang ka, pero ako mag-vlog jud ko. Bahala ka. Charot. Sige. Nakatakot ang lugar, no? Very old ba? Old place na kay ang temple, China temple. Muna siya ang China Great Wall. Pero old na kay ba? Old style na. Kaya wala, medyo ngayon mga tourist spot, pero famous ni siya na lugar guys sa Himeji Hyogo, Japan. Come to Japan. Sige day, lakad lang day hanggang ulan ka lang. Nandyan na silang dalaw, walang paki, bahala sila daw. Basta makablog lang daw ako. Basta malingaw lang daw ko. Sabi nila. Sabi ng anak ko, okay mami, enjoy ka lang mag-vlog dyan. Kasi walang tao. Lucky, wala kayong tao. Kaya makablog dyan pa. No, makabidyo dyan ba? Sige, sulod na to sa pangalan, basta China na nga copies. China nga great. Nindot kay soroyon dire pag dili ulan ba. Bisaya lang sa guys. Oy, kapuya magtagalog, mag-English. Oy, bisdak man ta, oy. Muna siya green ba kayo. Di ko kabasa, oy, ambot na siya nakasuot dahil lang kung tana sa kumbana Anong nakalagay dyan, no? Anong nakasulat, hindi ko alam. Itutur na lang ko kayo dyan, ha?
Cairo. Punta sana ako sa loob pero natakot ako anong nasa loob. Ang dilim kasi walang pumapasok. Silang dalawa nandoon. Oo, silip lang ako dyan. Pero parang God sa kanila mga China religious ba? Hindi ko alam, na sure. Mga ka-Jess, may restroom pala dito pero medyo natakot akong sumusilip sa CR, toilet. Ang dilim, medyo dilim. Sana all may nag-date dito. Couple. Sana all. Sweet nila, sana all. Sige guys, maglakad lang tayo mga ka-Jess ko. Just lifestyle, lakad lang tayo guys. Pakita ko ninyo ano nandito, no? Pasilip-silip lang ta. Punta ako sa ibabaw ng bundok. May nakita ako, Pakuda ba yan? Mataas na tore. No, pero pwede pa man maakyat dyan, pero hindi ko. Ayaw ko maakyat dyan. Mag-ama, gitripan ang kuan bill. As I walked right beside the river, I saw an old man in the bridge. He's sitting something there while he is sitting at the edge. So I walk at ease like I'm on a race, cause I hear a bass dancing with the breeze. Ding ding ding, such a beautiful tone, the sound of a bamboo xylophone. Hey ho, I say old man play it solo. Hey ho, listen to the bamboo xylo. He play with a mallet bamboo.
such a beautiful tone, the sound of a bamboo xylophone. Hey ho, as the old man played solo. Hey ho, listen to the bamboo silo. Hey ho, as the old man played solo. Hey ho, listen to the bamboo silo. Thank you for your watching. See you on my next vlog. Just Lifestyle Japan, and please subscribe more. Thank